kagabi sa PBB Gen 11 Big Forever. Ang daming conflict patungkol sa pagkain dahil sa inyo. So, ang main concern natin ngayong gabi is yung last night. Didiretsuhin ko na yung about sa tocino. We must be fair to each other para po walang masagasaan na right dito sa loob ng bahay, kuya. Who ate all the bread yesterday? I'm missing 3 breads. Sino nga ba ang kumukuha ng tinapay sa 25? Ikaw na! Ikaw, itiamin mo. Nung dumating ang si Piang, nasa kanya na ho lahat. I wish everyone a very happy new year. To a good 2024, but to the best year yet for everyone. Cheers for 2025! Cheers! Happy Thursday night, Team Bahay and Team Online! Siguradong magiging masarap na naman ang ating kwentuhan kasama ang Gen 11 housemates dito sa bahay ni Kuya. Dito lang sa Pinoy Big Brother Gen 11 Big Tonight, let's focus doon sa dalawa sa pinaka-pinag-usapang housemates sa loob ng bahay ni Kuya. At kayong dalawa yun. Fiang and Jazz. Umiwas pa ng tingin eh. Oo nga, grabe. Grabe yung nangyaring mga argumento, hindi lang dito sa loob, pati sa labas ng bahay ni Kuya, ang daming sinasabi ng mga tao. Balikan natin ang ilan sa mga kwento nyo sa loob ng bahay ni Kuya. Kaya naman, pwede na nang buksan ang box of memories. Dami sa ano. Okay? Yan, tulay. Ano yung kinalaman ng blueprint na yan sa relasyon yung dalawa? So sa blueprint na to, this was a few days after the rap battle, tapos naging weekly task leaders kami dalawa. So we haven't really talked. First time namin nagkita, tapos biglang pinapunta kami sa task room ni Kuya. Awkward. Talaga. Nagbabasa ako ng mga box kasi ang daming box. Tapos pumasok si Fiang. So parang hindi ko alam kung sasabihin. Sobrang awkward na talaga. As in. Kasi akala ko ako lang, nagkataka ako, sino yung nakatalikod? Pagharap sa harap si Jasmine Helen, anong gagawin mo dito? Pero balikan muna natin. Paano ba kayo naging magkaibigan? Ano ba yung first impressions nyo sa isa't isa? Kalimutan ko na. Wow, Quiet kasi to una ko siya nakita eh. Sobrang, Prim and proper. Yeah. Very demure. yeah. Tapos kabaligtaran ng lahat. Ikaw naman. Maskara pa siya. First impression. Very jolly din. Sobrang ingay kasi nilang bunga nga itong tao na to. Jolly. Pero like, more of ate-ate talaga. Oo. Pero would you say na naging magkaibigan kayo? Yeah. At hanggang ngayon, magkaibigan kayo? Yeah. Okay. Balikan muna natin yung kwento kung paano sinubok yung friendship niyong dalawa dahil sa mga pangyayari sa loob ng bahay ni Kuya. Okay? Kaya naman, Jazz, Fiang, housemates. Patawarin natin. Wag. Pagpasok pa lang sa bahay ni Kuya, kapansin-pansin na mas unang napalapit si Fiang sa mga lalaking housemates. Pero hindi kalaunan ay sumama na rin ito sa kwentuhan at tuksuhan ng girl housemates. 3 weeks na kami dito. Tinatanong namin sa kanya yung sagot. I think we all know who is that boy. Professionalization. Dylan. Kung sa prep... Ay, sa kanya din. Hindi si Dylan sa'yo. Hindi si Dylan sa'yo. Because if it was Kuya Dylan, she would have said that earlier. Balikan natin yung naging relationship journey ninyo ni Fiang. Before the rap battle, Kuya, we were already moving a step up sa ladder sa friendship namin ni Fiang. We have bonded already and mas na-notice din namin na sumasama also siya sa amin, girls sa labas ng veranda. So, ang dami na naming moment. Sino? Sige, sige. And so, I felt like that was a good start na ng relationship talaga namin. Kuya, si J-Mog, hindi ka larg. Ate Jazz, tawag ka na J.
No, I'm serious. Okay, I felt the sisterhood na in her na parang alam ko na somehow how to really interact with her, how to talk to her, and how to reach out to her. Saan ka masaya? Ganyan ako pag in love, kahit nagugas ko plato nakangiti ako. Ay, ganun ba yun? Kahit sobrang dami kong inuugasan, nakangiti. Parang feeling ko, sana hindi na matapos ng pag-uugas. Yung blush mo niya, umapot dito. Diba? Sabi ko sa'yo. Dami niyo, alam. Unang naramdaman ang friction ninyo sa pagitan nyo ni Fiang nung kinausap mo si Jaren. It's just me as an ate, thinking. Because I don't want you, if ever at the end of everything in October, may mga ganong marinig. Am I making sense? Yeah, I get Yeah. you. So like, just, I mean, I'm not saying you continue with the friendship and everything because close naman talaga kayong apat. Yeah, But then like, be cautious lang on some things. yeah. What kind of actions? I mean, like the super everything. Like, I don't know. Like the Yeah. gets mo ba? Like the super like Yeah. clingy to the highest level. Cause like, you know. Mm. Kasi sometimes everyone forgets it also na may someone. Baka lang we don't know what's going around. So just be cautious. With me and Fiang. Pinagsisihan mo ba yun o hindi? Maybe how I dealt with the situation. I could have dealt it in a more better way than I did. Siguro dapat after ko kinausap si Jaren, kinausap ko din si Fiang siguro. And I had to clear her also where I was coming from. You have someone outside, no? Outside, a guy outside. You have feelings for each other, right? And then? And like, maybe I might be too touchy with you. Oo eh. Yeah, but I know it's as a friend's way, but I don't know how others might perceive it, especially him. No? Huh? No? Yeah. What do you mean no? Hindi naman. It's okay. Yeah. What do you think he would think? Wala. Kasi kilala niya ako. Very clingy din ako sa mga friends niya. You know, touchy and all. Okay, I was just wondering because just in case. Yeah. In case how others Thank might you. perceive it, especially him. Yeah. I don't think she also knew the exact words I said to Jaren also. So parang iba na yung naging perception niya sa akin and she thought lang na completely pinagbawalan ko siya. Like, nangialam lang ako sa relationship. But hindi ko furtherly na-explain sa kanya where I was coming from or where the concern was coming from. Siyempre, may mga issue sa akin dito. Ayun kasi, naiirita talaga kasi ako pag nang babackstab. Ayun nga, sana, if meron kayo nakikitang problem sa akin or what, na nakikita niyong mali sa akin, diretso na lang sa akin. Bakit? Anong reason nung pang babackstab? So, I didn't purposely talk to you nun because hindi pa din kita kilala on a deeper level. That's why I talked first to Jaren because I'm close to Jaren. I know Jaren's emotional and mental capacity already. It was for the both of you, but I had to go first to the guy. But it was for good intention. Oo, totoo. Nag-thank you naman ako nun. Oo, because parang nagiging ate lang ako. Sanay kasi ako na may lalaki. And I'm very careful sa brother ko. Kaya, siguro that's the explanation why hindi ikaw yung, kahit ikaw yung babae, kasi hindi pa kita close. And to be honest, until now, sa lahat, ikaw pa din yung hindi ko masyadong close because I felt like there was a barrier na before I talked to Jaren. So yun, and ako din naman, I'm also waiting for you to open up because hindi naman ako mapilit na tao. Like, if you're not comfortable opening up to me, I'm fine with that. No matter how hard I try, if you're already close to me, like ayaw mo na, whatever I do na, kahit good intentions, bad na siya. And so yun lang, parang hinintay ko lang na maging okay ka. Kasi nasaktan din naman kita. Sorry. Sorry din. Doon ko siya na-appreciate na, mabait pala talaga siya. Iba yung pag-iisip niya ko malawak. Doon ko nakita kung paano siya maging ate sa mga nakakabata pong housemate. Sa pagkakahati ng bahay sa pagitan ng teens at adults, muling sinubok ang samahan ng housemates, partikular sina Jazz at Fiang. Oh, lahat teens! Oh my God! Wait, I need Teens to- versus adults! Ang magkakatapat para sa teens versus adults. Oh, ito na! It's always Jazz versus Piang.
Si Jazz, hindi napigilang mangamba nang malamang na si Fiang ang kanyang makakatapat sa rap battle. Tawang-tawa? Nakakatawa? Yung pinagsalosa. Dinoy. Hanggang sa dumating na ang oras ng kanilang tapatan. Oh, Fiang, sinabi mo sa akin noon na nawalan ka ng respeto. Totoo ba? Hindi ka lang marunong rumespeto? Kasi kung iisipin mo, pagrespeto ba yung pagsisigaw sa hapagkainan? O pagsasalita ng bad words na naririnig ng mga ibang kabataan? Sinasabi mo, pagiging palamura. Eh, sino bang mas ate sa atin ang nagbabad finger sa harap ng kamera? Kapag aalalahanin mo yung rap battle, ano yung nararamdaman mo? Because of all the noises na siguro, the pressure and everything, nakakalimutan ko din somehow yung yung parang morals ko na just for me to win. Parang yun kasi yung naging, kuya, we wanted to win. I wanted to win for the adults also. So parang nawala na yun lahat. Yung pinaglalaban ko for the past 24 years of my life, feeling ko. Dahil sa mga nagawa ko kay Fiang or nasabi ko kay Fiang. Fiang, sino bang may manliligaw sa ating dalawa na nag-aantay sa labas, pero ikaw, 1, 2, 3, kinakapitan, sila na nga yung lumalayo sa'yo, di ba? Pero bakit mo pinipilit yung sarili mo? Oops! You disrespect him. Na, you will never gain my respect. Di ko nga alam ba't kita tinatawag na ate. Hindi nga kita kaano-ano at hindi ka naman karespeto. Sa ginagawa mo, hindi nga dapat just ang pangalan mo. Alam mo, dapat pangalan mo, attention seeker. Ay, naalala ko ho yung bigat sa akin nung pangyayari pong yun. Iba ho yung takbo ng utak ng team namin nun yung team adults po. I mean, iba ho yung takbo ng utak namin that time na nakafocus ho kami sa pagkapanalo, nakafocus ho kami sa pangarap namin kasi ayun, that time ho, nagsunod-sunod ho yung pagkatalo namin sa teens. So parang na-boost po yung eagerness namin manalo. Alam mo, Jazz, tatanggalin ko na yung ate Nalilito ako kung ano ba talagang pakay mo. Nag-iinarte ka pa gusto mo din naman talaga na nilalandi ka. Para kang linta na pakalat-kalat, kaya ka niloloko. Oh, nagtataka ka pa. Bakit ka niloloko ng ex mo? Ganyan pala ang ugali mo. Siguro po ako, yung opinion ko po doon sa rap battle now, looking back, there are lessons na natutunan po namin sa aming sarili and sa aming mga kasama. Kung ngayon po, na alam ko na po yung naging resulta, siguro po meron talaga akong magagawa na iisipin ko na lang na mas maging pumanig ako dun sa part ko na pahalagahan yung pagkakaibigan na nabuo po namin dito at pagiging pamilya, kuya. Sobrang alam mo yung attention seeker at saka pagiging bastos kasi gawain mo yan It takes one to know one. Niloloko ako? Hindi ko naman yung kasalanan Sino ba yung iniwan tapos ang tagal naka-move on? Ikaw, proud ka ba na nakikita ng kapatid mo at ng mama mo ang kalandian mo dito? Ano bang pinunta mo dito? Pangarap? O syota? Marami kayong mga negative na pinagdaanan dahil sa rap battle. Yes po. Natutunan ka ba? Siguro, kuya, ang pinaka natutunan ko po talaga dun sa rap battle na naganap sa amin is, pag-isipan mo talaga muna kung ano yung ilalabas mo or ibabato mo sa isang tao. Kasi hindi mo alam, sa'yo magaan yun. Pero what if sa kanya, mabigat yung mga salita na yun. Lalo na kung sensitive yung feelings nung sinabihan mo ng mga words na yun, kuya. So, pinaka-biggest lesson ko talaga yun. Tinanong mo ako, masaya ba yung nanay kapatid ko? Dahil ginagamit ko edukasyon. Ibalik ko yung tanong ko sa'yo.
Masaya ba yung nanay mo sa mga Oo, pinagagawa masaya. mo dito? Oo, masaya. O di congrats sa'yo. Nang maghiwalay muli ang teens at adults, ramdam pa rin sa bahay ang bigat ng naging rap battle. Miss you all. Nice one, guys. Nice one, nice one. Si Jesse naalala ko. Apa kasi? Si Jesse naalala ko. Tawid. Ayun. Year after the entire stressful week ng rap battle, Kuya, I think I got to know myself even more. Talaga. And reality kicked in lang talaga, Kuya, na parang, okay, I'm a human being. Nagkakamali din naman ako. Naman totoo. Alam mo yun, di totoo. Sarap battle. Yung sa round ni Jazz, lamang si Jazz doon. Yung rebat kasi ni, wala na rin sa sulat yun. Bakit sa akin lang yung personalan, putik? Lunahan kasi ako eh. It's okay. Hindi naman totoo. You know it. Ano tuloy lumabas sa bibig ko. Yun, Kuya, feeling ko yung maganda doon is ang dami ko talaga natutunan na dadalhin ko siya after. I can't change naman the past, but what I can do now is apply what I've learned from it. And yun, so far, Kuya, I've been more careful. I think more before I speak now. Because especially now, Kuya, na iba na yung buhay. Iba na yung platform that I have. Laki ng kasalanan ko, guys. Kasalanan dun, baliw. Sobrang naging mainit yung rap battle na yon. Yun yung pinag-usapan ng taong bayan. Ganong katindi yung naging conflict nyo. Paano kayo naapektahan nung rap battle meet na yun? Sa friendship talaga, mas naging ilang. Specifically, Milamat. During that time. Oo naman. Especially during that time. Yes. Kasi... Tinatanong ko. Kasi iniisip ko lang, baka hanggang ngayon ba meron? Hindi, wala na. Like natapos na ito Grabe na yun. naman, For sobrang you. OA naman. That's good. Diba? How about During, Oo. sabi ko nga sa dami ng pinagdaanan ko sa life ko, that was the worst. Kasi naging close talaga kami na Fiang before the rap battle. We were already there and then biglang bumagsak. Again, Lahat. from the... As in zero. Like, Yeah. crush talaga lahat. That was really hard emotionally, mentally. I can't. The friendship. Actually, kahit sa loob ng bahay ni Kuya, grabe na yung tension. Dahil, syempre, hati-hati yung opinion dyan din, di ba? Hindi lang naman to tungkol dun sa naging debate. Pero, ang pinag-uusapan talaga, anong mangyayari dun sa pagkakaibigan nila? And dumating yan sa labas ng bahay ni Kuya, sa outside world, social media, ang tindi, ang sakit ng mga binitawan na ng salita. At sana hindi ma-experience yun ng kahit sino. Pero since nangyari na, briefly pag-usapan natin. Jazz ang nakaranas ng bashing. Paano mo siya hinandle? Ay, hindi ko siya hinahandle. I don't mind. I feel like I understood the situation where people were coming from. That's why I said when I left Kuya's house, I was satisfied with my journey because I went through so much, but I ended up there was forgiveness. Pag biglang sa labas, wala na. They will instantly close their eyes, close their ears, create so much narrative, ride onto the hate train. So parang there's no point in defending myself also. There's no point in sharing my part because they don't want to listen. If they don't want to listen to you, no matter how many good things you do, it's bad for them. So I just don't. Mas fina-focus ko na yung energy ko on the positivity, on the people supporting me. Kasi ang dami din. Well, again, the reason why I'm asking this is not to open up the wounds, but it's more of learning. And finally now, nabibigyan tayo ng pagkakataon na pag-usapan to. How about you, Fiang? Hanggang ngayon, may nakuha ka ba bang mga komento patungkol dun sa nangyari na rap battle? Mahilig talaga ako magbasa ng comments. Yeah, libangan ko siya. Every time na may gusto kong panood yung video, kahit pangit, wala akong pakialam. Parang nasanay na din ako na magbasa ng mga hate comments. Parang kasi ikakabuti ko din. So at least, that's okay. It took some time, Yeah. diba? Na naayos nyo yung relationship nyo. At yan yung actually curious kaming lahat. Kailan, saan, at kung sino ang una na nagsabi ng I'm so sorry. Lahat ng yan, malalaman natin bukas. Dito lang sa Pinoy Big Brother Gen 11 Big Forever! Abangan bukas! Kamusta yung relationship nyo sa outside world?
may kailangan ba kayo or may gusto kayong iklaro sa lahat ng mga fans? Kasi honestly, until now, ang ingay pa rin ng social media. And once and for all, can we just end this?